and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Isa sa mga napakagandang alaala, wondering sino kaya siya? At bakit may memorial siya? Yung pangtuwa pa rin ako. At eto ang mas nakakatuwa sa Luneta, we didn't really need money to enjoy the park. It was for free. Namamasyal pa sa Luneta nang walang high-paying professions. To be labeled as emotional or insensitive as a male is seen as weak and not math and science scores. However, these are only stereotypes. Society should look past genders and treat everyone equally. A reminder from this station. Isa ng gataw ng 12% VAT sa mga non-resident digital service providers. We are not imposing new services. This includes digital media, digital music, digital video, video on demand, and digital ad affordable and accessible to all Filipinos. Dagdag pa ng Pangulo. Also in support of nation building. For the next 5 years, we estimate to collect 107,000 kilometers of farm-to-market roads. Additionally, Impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, radyo. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan saan ka man sa buong kapuluan ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po AM. Oras sa DYMR, alas 2:06 sa hapon. usa ka programa nga maghatag kasayuran ug kalambuan. Sa Isay, Webes, Oktubre 10, 2024. Kumusta? Sa ubang areas, may gala, like diri sa amo ang nimutangan no, ni tuwak naman ang kining kusog nga uwan. May gala, no? So, amping ta kanunay, doble ang ato ang pag-amping. Natungod kay Webes man karon mga higala, ang adlaw no sa ato ang feature. Lang siya og 27, kapina sa 2,000 ka Megala ang iyahang nabansay. Nagtunga pa lang siya sa iyang journalism career no ni adtong 2017. Nya nagsilbi siya iyahang wa og tuo nga mga trabaho-unon, mga gimbuhaton, isip usa de sa CNU with a degree sa communication. So og unsa man ang iyang nakab-ot no, ang bisita live gikan sa atong mahinabi training service manager sa People Dynamics Incorporated. Maayong hapon, Kier. Suking tigpaminaw sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Magkaistoryahan ay tapagbalik kay medyo dugay-dugay na gid. Mahinabi ka dinhi sa kasayuran o kalambuan no? It's a career. So kumusta man ang work here? Kumusta man ang life no? Busy siya in the sense na there's money coming in. Here no kay kinahanglan jud balance sila binakaron no. Atong gi-observe ang World Mental Health Day no. So here ka no ang imuhang kasinatian ag eskwela sa kursong related sa Did not want or did not aspire to be a journalist. However, after sa akong internship, daghan kayo sa nai-absorb as news stringer para sa imong giingon ato nga time mao to siya ang laka. Walay murag nagpugos nimo nga kanir imuhang natapos nga kurso? Yes, akong first love. Apan ang ako ang karera karon part-time ka, the same time nag-eskwela. Baho karon for time management dito, and if local di ba, if local ang deadline is 5 around Yes. 5 p.m. 4 p.m. Pero since national man to siya, among deadline was Yes. so pinaspasay gid siya mishi. At the same time, ever na ako yung mga I would have to admit it, Mishi, na ay mga have to share with me kung unsa ang mga na-discuss. Si Kier Maygala kanhimi kauban no sa beat niya. Kuan ni siya ni-cover ni siya og kining niya Maygala before sad katong reporter pa ko or sa ko'y gamay no nga nakaila sad ko niya sa college. Pilay edad nimo? Ni graduate ko Mishi I was 18. Oh. Yes, 18. So bata nung If wala ako na sayop,
accelerated ni diretso ko og nursery 2 unya instead nga moagi ko kinder 1 ni ambak pod ko. Eskwela no accelerated siya mga higala no. So maisad ang kaning mo mga ginikanan. Duha mi ka magsuon Mishi. Ako ang kinamanghuran na ako'y at og ang trabaho sa akong papa when I was still studying is OFW siya Mishi sa pagkakaron Mishi. But previously Nga kurso ang imuhang kuhaon no or related sa imuhang ate sad nga kurso sa imuhang ate. demand ato na time pero I was influenced siya sa normal the following years. Oddly enough, bata pa pero magtanaw nagbalita kasi Mga computer games no or sa cellphone inana. mga communication gid akong i-take nga kurso. Unsay naka pausalism ni shift na sad ka og lain nga career? Mention ko ganina nga training and development or learning and development kung mao'y gitawag mao'y gitawag niya karon. Mao nga ko ikaduha nga pangan gusto ko nga makahatag og kaalam og suporta sa mga tao aron sila training makapahimus ka sa imong kahibalo aron matabang I believe ni agi pa ka og publishing industry. Unsa sad imo na publishing company diri sa Cebu Meshi pero nag-service ko pod ang ako ang work before ko ni sulod ani akong work. Kuan Meshi isip marketing copywriter. So under yun ko sa marketing Meshi ni adtong 2019. Samtang naan ako ani akong company karon nakakita man ang ako ang director diri sa Cebu Development Department nga iyahang gihandle. Or mas naila sa mga tao nga training nga 25 Meshi. So that was 2022. Yes. 2 years ago. So kamot Meshi kaluoy sa Ginoo karong 27 na ang ako edad. Training services manager nako sa amo ang company. Siyan ba training services manager? Unsa we actually offer training na unit. So what we do Meshi is kami ang magbansay sa mga para sila matabangan sa ilang programs that are customized. Bali ang unsa asa man na ninyo gi-base or gikuha no ang kanang inyo Ang depende gyud siya. So ang uban na ay ilahang base experience nila for English. So for example, kung communication ang topic na gi-request, ako acting, journalism, mo na nga ako base sa textbook and ilahang work experience. point no nga nahimo na kang expert no nag-train pribadong sector unsay experiences nimo before or imo Ubay-ubay siya Meshi pero siguro to simplify it labi na pareha sa journalism di ba Meshi development or sa training industry na kailangan ka mag-build so ipaambit kanila. Yes. Kining Kirdad daw miss nga ikaw ang speaker no nya. Pila to That. So I would be very happy to share that with you. Si Ma'am Minerva Herodias, sila okay. among client og trainers ato na time. Walay lain nga maka-train about sa Cebu na kaya trainers ato kay murag dungan ba ang mga training. So wala joy lain maka-train. I just graduated college. Unya or high school gani. High school. So muna siya nga kanang hesitation ato na time pero so to Meshi na naka-deliver taon ta sa Meshi and to be very honest with you dako ra kayo na siya nga class size Meshi sa amo ang normal nga training program i-handle Meshi labi na Nga moment gyud sa nimo pag kang imong participants no tan-aw nila sa imuha mangud pa kanila ang usa sa pinakadako nga challenge la pa kayo kay experience para time nakatuon ko nga mag-focus buhat Meshi and no nindot siya nga paminawon ba no nga sa tay igo jud ko na kirno nga kanang daghan kag mga undersad sa imuha no nga ikaw amo ang speaker pohon. Ang trainer unsay a model of human behavior unsay pasabot ni ini care? Yes, Meshi. So kana siya Meshi naaman sa psychology dominant naapoy yung mga tao nga influencer ang client or conscientious nga type Meshi. Pwede ka mahimong B and C
dominant and compliant, at ang attention to detail. Mm. Usually, mga politiko, dominant sila. Influence of the party, Yes. if it Mura sa siya influence. ka ng ato ang mga media influencers, no? Sakto ba, Kier? May Sa siya ka Google Certified Educator Level 1. So, that's available online. So, mubayad lang ka og gamay nga amount. And then, okay na ka, dili na ka kailangan mo take sa course. After that, na ay certification exam. So, mo nga kanang gusto ka nga madungagan pa no ang imuhang knowledge no sa Philippine Society for Talent Development. So, Kanang ako ang pagiging chair, Ms. Shi, sa ng Philippine Society for Talent Development, mura siya og kapisan. Ang akong role diha, Ms. Shi, is more on project management. So, of the Philippine Society for Talent Development. And then, namo nga ma-deliver that deadline. Ingon, si Kier no ni pursue sad siya sa iya. Ms. Shi, nana ko sa thesis writing nga stage sa ako ang masteral sa CN. No, kay gi-pressure na ta sa ato ang Learning Development Professional sa Global Skill Development role ni ini. Ang kana siya, Mishi, is a qualification. Ikaw, kabaw ka sa mga basics or mga fundamentals. So then after that, mo take a certification exam. If makapasar ka, Kier mahigala no sa iyang kabata pa no sa iyang pangidaron left at mahigala no through sa imuhang profession or natuman siya tungod sa imuhang work. So that was 2 weeks ago lang, Jens Pod, Mishi. Para kay importante gyud sa field sa learning una, may not be applicable na sa karon nga panahon. So kailangan gyud nga magsige kag. So sakto gito imuhang giingon Kier no nga dili na ka mas o galingon no sa knowledge sa unsay gipaambit sa nga expertise no gan pa no ang imuhang skills no or imuhang knowledge migala kay kalibutan sa looking back sa previous para nga anam-anam nimo nga makabot ko. Ako ang director Mishi si Doc Abby. She na-adjud na siya kapalit pirmi. So for example, fill pa ko sa ako ang academic requirements sa masteral. Na ay mga time assignment para sa masteral. Unya ang sakripisyo po aside sa time nagkasakit kay lagi difference between work, life. Gusto isulti sa imuhang kaugalingon. Younger self no na wala man ka bisan nagtrabaho. In fact, sagad sa among mga achieving your goal or your dream job of being a trader. So I would like to say to my career, it's not too late. Bisag unsang oras sa makabaon sa mga matang sa kinabuhi og sitwasyon. Yes, very well said no Kier Edison bilatag ni siya og inspirasyon labi na gyud sa kabatan-unan nga mga bata pa no nga pagpangandoy kun dili magpadayon sila aron usab nga naminaw karon naka-tune in sa kasayuran ug kalambuan mga higala ni nasyon ingon man usab sila si Ma'am Mariel Christine Robia. Uban mo sa ato ang pagkihinabi na ni Kier. Kier, salamat kayo sa oras imong gihatag sa DYM gusto nga kabuto no imong mga endeavors sa kinabuhi. Maayong hapon. Salamat kayo, Mishi, sa higayon nga makashare sa akong nahatag tao. Bisang gamay inspirasyon sa atong matig paminaw. Training Services Manager sa People Dynamics Incorporated. No? So bata galaw no nagkanunay gyapon siya nga nag-undergo og sa asa man nga field. So everyday sad no nga nag-cut-on sad siya no unsay mga angay po non Sir Del na ato sa nang ipalusot ang briefing gikan na sa Workers and Overseas Workers Welfare Administration or OWA nga atua dito sa Lebanon. Of how they are. Okay, while waiting for that, can we take one more question for now? What prompted po the President to call for the meeting and give the directive in the middle of the ASEAN?
we are in the hands of our dear colleagues at the DFA, no? Which is so. Yung meeting, sir. So, Okay. what prompted him to... More than anything, safety of our OFWs, and so he did a proper time to of securing the safety and security of our OFWs. So we are expecting a significant escalation ng situation. But rest assured, the main objective really is to bring our Sir, we have been repatriating our kababayan government short of the way na he ordered the mobilization of government. The president directed the support of the armed forces, and kasing concern dun sa mga shelters. So that was taken up too, and so we will also heighten our pinaigting ng presidente, at sabi niya, lalo natin tugunan yung pangangailangan ng OFW. Go ahead. Yes, I'm now. Yes, these are our OFW food we're serving. We're almost having. Okay. Thank you. As you can see, yes, the atmosphere there already, as directed by our president. We're serving them very well here. I sense na may mga photos na social media. Okay. Do we have any questions for Administrator Ignacio? Questions here? Go ahead. Sorry, there are reports that Filipinos in Beirut are stuck. Yes, if ever they all the shelters are equipped and supplied with food and in place. So if we can identify where these reports. Our DMW OWA personnel have been doing the rounds in Beirut, and the report yesterday was a square sa park, ganyan, ano. But yesterday we did not find instructions for them to do the rounds. We'll continue. Hanapin namin sila kung meron man. Ang initial report na nasagap namin is yung mga nagpunta sa square were there for the intense bombing that happened on that weekend, where Nasrallah was fatally wounded. So, but other than that, they have either gone back to their homes or have gone elsewhere. But nevertheless, our hotlines are there. As I said, merong mga walk-ins, may mga nag-i-email, may tumatawag. So we are always ready. We stand ready to be available for anyone seeking our help. Sec? Yes. Sec, would you like us to share some of the pictures of our centers? I can share pictures. It's the videos that I'm having difficulty with. Go ahead. With our OFWs. Why not, Admin? Okay. Here are... There. Share ba? That's the same It's one. the same one we've seen. Admin. Okay. You showed us the ones where they're holding the bags and being okay. processed Yun, by na-share na pala. Senator Okay. Adel, yun yung nakikita ko eh. That's shared already. Naibigay ko na pala yun. In the thread of this Malacanang press corps. Okay. But whether to elevate it to level 4. That's right. Through the DFA. Under the law, it is the DFA that sets the alert level. Yes. Okay. So when do we expect the government to come up with a decision? Or further advice from our colleagues, the DFA, Sec Ricky. But if ever the government decides to elevate that status, is the government ready for the president has heightened our engagement in terms of safely repatriating our OFWs out of Lebanon. So that would accommodate any situation, more particularly kung tinaas sa alert level 4. Okay, kasi yung directive kasi ni presidente is based on the context na level 3, but covered din pala kahit mag-alert level 4. Of course. Okay. Kasi mobilization of government. Following the directive of the president, kahit hindi pa niya sinasabi or hindi pa tayo concerned dito sa
mandatory repatriation, naka-ready na ang ating mga tao, naka-ready. So hindi tayo kakapusin ng kilos. We have a question from Camille Samonte, TV5. Eden, microphone, please. Secretary Hans, I just want to ask, na-discuss din po because kanina po may mga nakausap kami ng family ng mga OFWs na nasa Lebanon na naiipit sa gera. Nagrereklamo sila kasi nababagalan daw sila. Una yung processing ng Lebanese immigration authorities. No? And as I said, we are enhancing, or should I say, strengthening yung coordination namin with the wings. So those are the two challenges at the moment. But yun nga, napakalakas ng tugon ng pamahalaan through the President's directives yesterday. As a third measure, we will now mobilize our resources and assets. Ngayon, yung mga humihingi ng tulong, kailangan ng pagsagip, ay dinadala natin sa shelter or ina-accommodate natin sa shelter. At yun nga yung pinakita ni Admin Arnel. Nandun naman, aalagaan natin sila until sila ay makaalis. So, talagang ganun lang sa ngayon. Pilipinas? Secretary, magandang hapon po. Yes. Sir, how do we get through those sa mga kababayan natin na nasa Southern Lebanon? And apparently, nandun yata yung bombahan na talaga. Meron na tayong mga kababayan hindi makalabas doon sa bahay nila and humihingi ng... But many of them have already moved up to the central part in Beirut at some of them nasa shelter natin. So we're already accommodating them. Pero, yun nga, we are also working closely with the ganun karami, pero kailangan pa rin talaga silang tulungan. Kaya on the ground, sunduin sila doon, i-transport sila from the south to the central portion. Okay. Maris Umali. By the way, ay babayan natin. Sir, what do we plan to do naman po dun sa mga Pinoys who do not wish to go back home because they believe they won't be affected? And if in case the alert level is will be raised to 4? Yes, we will continue to political insecurity, yung safety and security ang kadahilanan kaya may alert level 3 tayo ay mag-avail na nung repatriation service, safe and free repatriation service, voluntary nga, no, as to whether they are safe or not. Dito sila sa Pilipinas, natulungan natin sila at patuloy natin silang tinutulungan sa reintegration at livelihood nila ng utos ng ating Pangulo na bigyan sila ng complete reintegration, repatriation assistance pag-uwi nila. Yung 11,000, sa 11,000 yung Filipinos, may estimates ang DFA, but yung mga tinatawag na permanent residents or those married to Lebanese nationals. So talagang ang bulto talaga ay... Yung assistance natin sa OFWs, will they also be available to them? Dating nila dito? Yes, youth and married to Lebanese nationals with their children, no? Right? With their children in the shelter. So we're helping them out. Secretary, siguro okay dun sa sa repatriation, pero other matters siguro ating maipagkaloob. And any chance na maibalik yung labi ng ating kababayan? Okay. We are working on the repatriation closely with the DFA. Tayo is, of course, OWA handles the welfare side. So, nakilala na namin yung pamilya nung panahon na nasa OWA ko, kasama ko si Admin Arnel. And then, nung lumabas yung balita, yun kasing mga balita ng execution o pagsagawa ng execution, hindi yan sinasabi o binibigyan ng advance notice. So, lumabas yung balita ay agaran na nagpunta yung team ng DMWO, yung team ni Admin Arnel at dun sa tahanan ng pamilya and assured of the support. There are school-age children left behind. So, tutulungan natin yung mga bata. First and foremost, kasi yan naman ang dahilan kung ba't nag-OFW ang isang tao para sa mga anak. All right. I think, okay. Sorry. Since you are allowing other
Bilisan mo, linalamig na ako. Sorry, yung ano lang po, sir, with regards to the 20 Filipino surrogate mothers who were saved by the by the Cambodian authorities recently, ano po yung mga concrete measures ng DMW in coordination with IACA? Ano ulit yung tanong? With regards to the 20 Filipino surrogate mothers who were saved by the Cambodian authorities recently, ano po yung concrete measures ng DMW in coordination with IACA to stop human trafficking in Cambodia? We heard of that. I heard of that bit of news, and of course we will work closely with the DFA. Cambodia is one country where we don't have a migrant workers office, but we're working closely always with the DFA in Laos, for instance, or the president is there, and I just came from there at the Filipino community, so we work closely with Ambassador Amatong doon naman sa mga pogo issues doon, di ba? Kamakailan lang. And we work closely with the DFA, and that includes the unfortunate incident about the surrogate mothers. Rest assured, we will do our level best, to find our possible interventions in coordination with our Department of Foreign Affairs. Okay. We still have Admin Ignacio on the line. Yeah? Okay. Yes. Oh, all right. We're about to wrap up this press briefings. Admin Ignacio, do you have any statements you would like to share with us before we let you go? Yeah. Thank you very much. As we've mentioned and emphasized, since day one, we have been working closely, of course, with the DMW and the DFA, implement all the assistance necessary. I'd like to rest assured sa lahat, tayo po ay nakahanda at hindi naman ito bago sa atin. And as the Secretary mentioned, kahit nung siya po ay nasa OWA, kami pong dalawa ay magka-partner pagka ganitong mga krisis. Nung sa katulad nung binanggit nung kanina, dun OFWs. Ang gusto po namin sabihin, we have a very active government ngayon as directed by the President. Since day one, tayo po ay Nabi ni Admin Arnel, we are here, of course, to serve our OFWs. The Department of Migrant Workers was created exactly for that purpose. Panggiting ko na rin yung hotline that is shared by Admin Arnel W Facebook page. So dumulog lang po doon sa website ng DMW. So dumulog lang po kayo at rest assured tutulungan po namin kayong lahat. Maraming salamat po. Okay, thank you, Secretary Kakdak and Admin Ignacio. Thank you for giving us the important updates about our fellow Filipinos in Lebanon and, of course, the directives of President Marcos to bring them home by mobilizing all the assets of Real time. O balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman. Impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man. Sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginanap na joint press conference sa Malacanang kasama si President Yoon Suk Yeol na mas malalim na ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea. I am pleased to announce that the Philippines and the Republic of Korea have formally elevated our relations to a strategic partnership, adding further impetus to the strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. Binahagi rin ng Pangulo na ilang kasunduan na kanilang nilagdaan, kabilang rin ang usapin sa nuclear energy, development cooperation, and people-to-people exchanges. We agreed that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment
of our mutually beneficial goals. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent. Paying monthly for a house. Apply now to 4PH Pabahay program because your next